Nating sabi pa, be quiet, hindi man daw ako mabuntis kasi hindi kami nagdudulog or hindi kami magkatabi ng asawa ko. Excuse me lang, no. Oy my, balik na naman tayo sa ating mga galawain. Sa ating gawain. No, balik tayo trabaho mga labs. Kasi kailangan tayo magtrabaho mga darling, no? Trabaho pa more. So ito lang yun naman gawin ko. Ikakat ko itong mga rosas. At ititrim natin. So yun, at ilagay natin dito na kasi masakit po. May taligsik kanina yun, yung mga kaunting ulan kaninang umaga. Ngayon alas 12 na, makakain na naman tayo very soon kasi gutom na naman si Indemirian. So yun, at may plano si Mr. Alis na naman daw siya. So samahan ko siya mamaya. So ang plano ko ngayon isamahan si Mr. Pero wala akong ka-idea. May iba pa rin pala siyang plano para sa akin. O diba? Ay nakakagulat naman itong araw na ito. Ito yung before, diba? Ang dami na at meron ng mga tumutubo na siya mga loves. Oh. So yun. Ito siya. Ipakita ko sa inyo pagkatapos. So yun. Ito na yun siya mga darling, no? Lumiit po siya. Punta tayo sa loob ng bahay para kakain kasi nagutom si Inday Mirian. At yun, ito namang isang rosas yung ating lilinisin. Ito dito. Yan. Dito. Ang dami nito. Mas malaki po ito. Mas malaki. Yan. At tara. Kain lang ako mga loves kasi lain ko kapag ako yung magutom. Para akong matumba. Para akong matumba sa ano gutom. Ipasok ko lang ito. Malak. Ito. Sana ano na si Mister? Maligo. Maligo ka na, Han? Are you going to shower? Okay, I'm gonna eat. I'm starving. Do you want some? Huh? Ay, ay, ay. Can I eat rice? Rice is life. Whew. Did you try the shrimp? You don't? Huh? Okay. I'm gonna eat some vegetables. Whew. I'm starving. Palagi akong gutom. 12 o'clock na. 12 o'clock na, right? Yeah, 12:30. Magbihis, ito lang yung pangbahay. Pangbahay lang ako, samahan ko lang si Mister. Kasi kailangan niyang magpunta sa bangko at yun, magpasama siya. So kaya yun. At i-drive ko siya doon para naman makalabas ako sa bahay. Ayaw ko sana magbihis pero sinabihan niya ako kailangan ko magbihis at magdala ng mga gamit like ID, mga kahit anik-anik, yung bank account ko, ganun. So hindi ko alam kung bakit pinasama ako, pinabihis pa ako. Iba pa naman yung napakiramdam ko ngayon kasi meron po tayo, ano? So kaya naisipan ko mga loves, kailangan kong uminom ng Aleve pang pawala ng sakit kasi talagang nag-start na sumakit yung puson ko kasi meron kaninang umaga pa ito biglang dumating, nagulat na naman ako. Takang-taka talaga ako mga loves kung bakit ganito. Hindi man niya ako sinasabihan kung anong plano niya talaga ngayong araw, no? So ngayon sumunod na lang ako sa gusto niya at yun, uminom ako ng Aleve kasi sabi ko ako yung mag-drive at pangit mag-drive mga loves kapag may sakit sa puson. Grabe pa naman ako kapag first day talaga kasi talagang maluya, jud ko namang luspad, no? Tungod sa kasakit. So yun, tinatanong ko siya kung anong gagawin namin doon. So wala man siyang sinabi mga loves. At yun, andito na tayo sa bangko at of course papasok ang walang ganang lumakad talaga. Sabi ko kay Mister, tignan mo yung puwit ko dong kung baka meron tayong mga ano dyan, lagpas-lagpas na dugo ba. At yun, paglabas namin, ito lang pala yung dala namin, joke lang, meron pala siyang papel dyan. At ayan, importante pala ito mga labs, kaya pala. At kailangan ako doon para naman masecure daw yung kinabuhi ko sa adoy ginoo ko itong Mister ko talaga. Ang dami nang iniisip kasi matanda na daw siya. I-secure pa daw, doubly, triple secure na daw ako. Sabi ko sa kanya, bakit naman yun yung mga iniisip mo dong? Iba din itong Mister ko mga loves kasi kahit yung pusa't aso niya, sabi niya wag ko daw pabayaan. Bakit kaya naisip niya ito? Sabi ko, wag ka na magsalita dyan. Salamat na lang sa mga pag-alala mo sa akin. Mabubuhay naman ako kung anong mangyari, simba ko. Kapag mga ganitong usapan mga loves, palagi ko siyang sinusupo at pina-stop.
Sino bang ready para mawala ng partner? So, sinapak-sapak ko siya mga love. But anyway, andito na kami sa grocery kasi gusto niya mag-stop. No, I'm talking about going back to the Philippines. Go back tomorrow? Going back to the Philippines and bring it. So, yun, gusto niya ng salad at pagkatapos nito mga loves, meron siyang binibili na gusto niya yung mga flavor sa tubig. At nagpunta din kami sa pagkain ng mga aso no pagkatapos nito kasi nga kailangan din namin magpunta doon. But anyway, so yun lang yung ginagawa namin ngayong araw. Nakakagulat nga itong si Mr. talaga. Alam ko namang hindi niya ako pabayaan pero alam nyo na, ay nako talagang ma-stress na lang ako sa kakaisip. Ano na lang mga pinag-iisip nito ang taong ito. Oh, this is chicken flavor. What different flavor do you have? This is all I got is chicken flavor. We'll try it. Do you The do? companion ones, which are much cheaper, that I got at ShopRite. You don't have it. It's like the box is all. You know how much was that before? It's $5. Now it's crazy. Yeah. It was $5. I'm saying it, but ShopRite, I don't see the rest of it. They don't carry it here. Maybe this one here? That's the same brand, right? Cool companion. A companion. They didn't like any of these cheapest stuff, so I'll waste my money on that. Okay, let's go. They still have a lot of food. Get 1 pouch of that. That's expensive though. I remember. Na-miss ko yung mga aso doon sa Pilipinas talaga kasi ngayon 4-3 na yung mga aso doon. Actually 5 I think. So yun nag-alala ako mga loves. Gusto ko talagang alagaan halos lahat ng aso. Kaso wala tayong budget dyan no. Ang mahal kaya. At ito yung blueberry. Kailangan natin magtanim kasi pinatay ko yung last na binili ni Tammy. So this time kailangan ko na talaga siyang itanim sa lupa kasi last year talaga tinanim ko lang siya sa paso kaya namamatay talaga yun. Alam mo yung nasa paso na kailangan talagang hindi na i-move kasi pala yung ugat niya lumabas sa paso. So pag move ko sa paso yun yung nangyari, namatay siya dahil minove ko lang siya. Yun. At dahil wala namang magawa si Mr. so kailangan niyang bumili ng ticket no. Lottery kasi po umabot ng 600 million daw yung loto. Kaluka ang laki daw. So yun bumili siya ng ticket dito sa Walmart. Nandito na naman kami sa Walmart mga loves. So kaya sabi ko sa sarili ko guys, ito na. Bigyan ko kayo kapag manalo, 'di ba? Sinapak-sapak ko kayo. Yun para yan sa inyo, sapak pa more, 'di ba? Thank you for accepting my sapak. Charot. But anyway, so yan drive na tayo mga loves, pauwi na. Thank you pala sa inyong panonood ha. Alam nyo ba nung nandun ako sa Pilipinas, kaloka talaga, hindi ako nakapag-drive sa city. Gusto ko talaga mag-drive pero kaso parang tarantang-taranta talaga ako mag-drive doon sa Pilipinas, no? Pero dito talaga parang walang chillax lang, 'di ba? So iba kasi pala dito talaga kaysa Pilipinas, warsyak yung mga tao doon. Dito din warsyak din kapag punta ka sa city. But anyway, dito lang muna tayo. Salamat sa inyong panonood at sana magkita-kits tayo next time. Bye mga loves! Ano na naman itong dala ni Inday Mirian? May pagkain na naman siya. Para na naman ito sa dinner. Para ready po tayo mamaya. No, hindi na tayo magkaaligaga, magkabuang pagpangitag unsay kanon sa atong panihapon. At itong asawa ko is busy dahil ang dami tumatawa. Ano pa ba ang gawain ni Inday Mirian? Nakaukab na naman sa ating refrigerator kasi nagutom. Lunchtime na kasi 1 o'clock na ito mga love. Gutom na ang inyong Inday Mirian, no? Bye! Joke lang! Napaisip ako mga loves kung ano yung kakainin ko. Sabi ko, gustong-gusto ko yung pusit. So, kumuha tayo ng pusit. Nang hihinayang talaga ako mga loves. Nandun tayo sa Cebu. Gusto kong bumili ng maraming pusit. Pero mga loves, nilaay man ko atong tayo maoy. Wala, hindi na ako bumalik. Gusto ko sanang magdagdag pa. Kasi alam nyo, ang sarap-sarap ng pusit talaga. Promise. Iba talaga yung lasa niya. At iwan ko na lang mga loves. Bahala, sana talaga mahal. Kaso talaga tinapulan man ako Huli na ang pagbasol ni Inday Mirian. Habang magluluto tayo dito ng ating lunch na pusit mga loves, naisip ko si Tammy andun sa labas. Pagpapasok yun, magulat yun siya. So kaya yun, nagtanong ako kung okay lang. Alam ko namang okay, pero mas mabuti pang tanungin. Can I cook squid? Go ahead. Inside the house? Go ahead. You're not gonna get mad? Oh, sorry. Are you sure? Squiddy. I know which one you're talking about. Dried squid. I know the one you're talking about. At yun mga loves, hindi na talaga mapigilan ni Inday Mirian. Nagluluto na siya at oh my goodness, wala na pala tayong uwel. Konti na lang, tapos na talaga. Iwan ko talaga mga loves, kapag magluto tayo sa loob ng bahay, dumidikit yung mga amoy. So yun na, tapos na tayong nagluto. Kumakain na si Inday Mirian. Gutom na gutom kasi nga 1:30 na pala ito ng hapon. No? Nakalimutan kasi naglilinis si Inday.
Pagkatapos namin mga loves, nanonood kami ng movie ni Mr. Nag-movie date po kami sobrang aga. Actually, gusto ninyo mapanood po ito is an Overboard na salida na movie, yung old mga loves. Sobrang cute niya mga loves. Love story na mga iwan ko na lang basta yun. Tignan niyo, Overboard. Nasa YouTube yan, libre. So kaya tignan niyo na. Tignan niyo na. Kiligan po kayo. At alam ko namang hindi si Tami mahilig sa rice pero kailangan natin magluto ng rice mga loves kasi nga yung nilabas natin pagkain galing sa freezer, kailangan ng rice. Si Tami kasi mahilig yan sa pasta at salad. So yun ra. Pero ako talaga yung tiyan ko talaga hindi kaya, parang walang iwan ko na lang talaga. Mabubuang man ako pag walang rice mga darling. Kanina kasi mga loves na busy po ako sa kakalinis at hindi ko tinapos. So ngayon nag-continue po tayo, no? Gusto kong maglinis konti-konti sa ating sahig kasi alam nyo na ang daming mga buhok at itong buhok talaga is never ending mga loves kapag mayroon kayong mga alaga, no? So anyway, dito na tayo vacuum. Malinis siya tignan mga loves. Pero pag andito po kayo, ang daming buhok, kailangan ko na talaga itong mga putlan, itong mga buhok ng mga aso ko. Yung putulan ko talaga sila mga loves kasi hindi din kaya ng mga aso ko pag summer, sobrang init. Anyway, pag-usapan muna natin itong comment ni Ateng. Sabi pa, be quiet, hindi man daw ako mabuntis kasi hindi kami nagdudulog or hindi kami magkatabi ng asawa ko. Excuse me lang, no. Oh my goodness. Sa mga vlog ko, hindi ninyo nakikitang magdudulog kami or magkatabi kaming matulog. In-explain ko na po ito noon sa mga basher dyan. Kung hindi man kami magkatabi, bakit kayo yung nasasaktan? Hindi lang kami magkatabing matulog kapag may trabaho yan si Tami kasi ayaw niya akong gisingin. Ganyan yan kabait. Malay ninyo mabuntis ako sa halik. Diba kasabihan ng mga matatanda noon, huwag kayong magpahalik kayo si baka mabuntis kayo. O diba sino naniniwala dyan sa inyo? Halos tayo lahat naniniwala sa halik na makabuntis. Charot lang, no? Huwag kayong maniniwala dyan mga loves sa mga ganyang bagay kasi hindi yan totoo. Kung magpatuslok lang naman yung mabuntis. Pati yung pagtulog namin ng asawa, pinagdiskitahan nyo pa. Pero anyway, salamat po sa inyong panunood mga basher ha. At sa mga supporter ko talagang totoo ha. Naglilinis pa ako dito kanina. Ang daming wine mga loves. Paano namin ito inumin? Marami akong naririnig na ang mga puti daw. Hindi na daw tumitigas. Inuwan ko na lang talaga. Ang daming mga nag-assume na mga ganyan. Alam nyo, itry po ninyo para malaman ninyo. Kung ganyan man yung istorya, so that means hindi na sila masaya sa'yo. Yun lang naman kung sino. Kung hindi ka magaling, hindi talaga yan tatayo. Saan ba abot ang istoryang ito? Yan tuloy, pati yung pusa nagutom dahil sa mga kalukuhan ng ibang mga tao. Kahit ano-ano na lang mga pinagsasabi dahil may edad na yung mga asawa namin. Kawawang pusa na damay dahil sa kakabalag ni mama niya. Nagutom tuloy. Buti na lang marami kaming alaga dito. Nagpapasaya ito sa amin eh. Kaya ito, bumangon ang dada nila. Gutom na daw yung anak niya. Alam nyo ba na makikita ang kabaitan kung gaano kabait ang isang tao, lalo na yung lalaki kung marunong siyang mag-alaga sa magulang niya or sa mga hayop. Kung mapagmahal man siya sa mga magulang niya at sa mga hayop, ibig sabihin yan malaki ang puso. So kayo mga dalaging din dyan ha, ilagay ninyo sa utak ninyo po, ganyan po yung style, ganyan yung tignan ninyo kung gusto nyong masaya at forever yung marriage ninyo ha. Ano to? Advice para sa mga bata? Based on my observation lang naman ito mga love. Mahirap na kasi ngayon maghanap ng afam, no? Kayo kung naghanap kayo, yun lang yung tignan ninyo po. Huwag na kayo maghanap ng sobrang gwapo at hindi naman kabaitan. Paano yung gwapo at hindi marunong magmahal at hindi maalaga at walang pagmamahal sa iyo? Mag-antos jud kaday. Sa mga nanglalait dyan na matanda na yung asawa ko, ano bang problema ninyo? Ako naman yung kasama nito. At anong akala nyo sa akin bata? Matanda na po itong lula ninyo. Doon tayo papunta sa pagtanda. So ngayon pala mga loves, no, kakain lang tayo. Yung ulam pala natin is chicken pitada. Ako po yung gumawa mga loves, promise. Ang sarap nito. Nagawin ko na po ito ng video pero ang sarap talaga nito, promise. Pwede siyang ibinta. Dahil sa dami naming leftover, hindi na ako masyadong nagluluto. Buti na lang itong asawa ko hindi masyadong maarte. Huwag nyo lang siyang pakainin ng dried fish bites na. Iwan ko na lang, takot na takot siya sa dried fish mga loves. Hindi naman siya takot, salty daw kayo. Sa totoo lang, hindi naman ako pwedeng magluto everyday, no? Kasi ang dami po naming mga pagkain sa freeze na niluluto ko at nilagay sa freezer. Kailangan mo lang siyang ilagay sa oven ready to eat na. Paminsan makalimutan. Pero this time kailangan ko talagang isipin kung anong andun sa freezer namin. Ito na yung chicken mga loves. Ang bango at ang sarap, promise. Sobrang tender. Ito yung niluluto ko bago ako umalis papuntang Pilipinas para may makain yung asawa ko kasi hindi niya kinain lahat. Masarap naman daw pero ang dami niyang gustong kainin kaya burger lang daw siya at sausage nung wala ako.
Ito na yung chicken mga loves, chicken pitada. Ang sarap, promise po ninyo. Alam nyo noon, napaisip ako anong buhay sa Amerika. Nung sa Pilipinas pa ako, nung hindi pa ako nakapunta dito. Kasi ang dami kong naririnig mga loves na iba't ibang istorya ng mga Pilipina na may asawang foreigner. Iba't ibang klaseng istorya mga loves. So kaya ang feeling, sobrang yaman talaga dito sa Amerika. At ang swerte ng mga Pinay na may asawang afam. Yun talaga ang nasa isip ko noon. May mga nagsasabi din na itinatapon yung mga plato nila pagkatapos gamitin. Pagpunta ko dito, mga paper plates lang pala yun. Akala ko totoong mga plato na at kutsara. Mga plastic lang pala. Katulad ng ibang mga Pilipina, nag-istorya ng mga ganon doon sa Pilipinas. Ang dami ko kasing naririnig mga loves na ganyan istorya, no? Mga plato itapon. Imposible naman. Pero oo, may mga mayayaman talagang nagtapon ng mga gamit. Nakikita niyo naman yan sa mga dumpster diver, no? Talagang marami kang makikita mga basura dito na magaganda. Pero yung dumating na story sa Pilipinas, mali-mali. Kasi sila daw, nagtapon daw sila ng plato every time, wala nang hugas-hugas. Promise mga labs, yun yung narinig ko nung mga kabataan po ako doon. Kaya paniwalang-paniwala na naman ako sa mga istorya noon sa Pilipinas. Pero ngayon, andito na ako, hindi pala totoo. Sayang naman itapon ito mga plato natin, no? Paper plate lang pala yun mga loves, hindi pala totoong plato na mamahalin. So yun, kain lang tayo mga loves, no? Andito kami sa aming breakfast table. At ito na, thank you so much sa inyong panonood. At kita-kits tayo sa mga susunod na vlog. Pati yung pusa namin, gutom pa rin kahit binigyan na ng pagkain. Thank you so much mga loves. Bye! See you sa susunod ng ating vlog.